Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PX. Ayan, nandito kami ngayon sa Baguio City, dito sa Burnham Park. Ayan. Bakasyon for 3 days. Yun o. Kasama ko si Madam Selma. Ganda yun. Busy. Yan o si Bunso o. Rachel, oh. Yun, oh, pang-vlog na. Vlogger yarn. Ay, may pedal yan. Ayan, oh. Yung aming kapitan. Kapitan General. Ayan. Bakit sa kanya may flower? Nakakatuwa at marirelax ka dito. Ayan, hirap na si Kuya kakapidal. Super lamig ng hangin. Sarap magbakasyon. Sana all. Iba-iba, private one. Mga swan lahat ganyan. Siguro kapag weekends nagagamit lahat yan, no? Opo, madam. Pilang. Pilang. Wala ko yung... Ano to? Pero ano bata talaga. Galing ha. Galing ng aming kapitan. Babangga sana kami. Ay, pag ganyan di pa jack, pwedeng mo lang ano. Hala, sige! Padyak! Paano sumasay? May cambio. May left right. Kaso pagod ka na bit. Pagod ka pa pa jack yan. Paano mo pagod ka na pa nun? Hindi ko na bumalik. Ayun na, nasa gitna ka na lang. Napakadaming gansa pala dito sa Burnham Park. Swan. Seahorse! Swan? Swan. Seahorse. Seahorse po. Ano, may seahorse Ay, may seahorse pa oh. Sa likod. Ang galing nito to. Ay, Ay, binangga kami. Saan ka pa? Dito lang yan. may mga seahorse. Nasigaw to. Ano ba? Nagisigaw dito. Yung may nakablue. Sigaw? Parang tataob eh. Lalaki. Bomo. Sigaw nga eh. Tumagilid. Hindi ko sa video mo. Para lang si Nanay Biyang. Yun ah. Yun na, pang 3 days na namin ngayon dito sa Baguio City, the summer capital of the Philippines. At napakalamig pala dito. Grabe. Ayun oh. May nagkabaga na ba dito? Tapos tumaob. Wala naman. Case na ganun, wala na. Normal Bala- lang magbangga. Gusto mo ko yun? Balance na balance. Huwag naman, kasama niyo. Huwag naman guys. Kayo na lang. Bakit di naman sobrang bilis eh. Enjoy kami ngayon. Ayan oh, kasama ko uli si ayan oh, Madam Selma. Ayan oh. Say hi. Hi. Ayan oh. Ganda yarn. Yun oh. Bunso. Yan ang bunso ko oh. Strawberry taho. Ano ko lang to guys. Yeah. Galing ha. Sigaw yun. Ikaw ka din, ma. Sigaw ka din. Ayaw.
Ito, ito. Naka-seahorse. Anong building na yan? SM? SM. Ayun o. SM Baguio. Ano? SF City Baguio. Ayun, nandun tayo nakaraan ah. Nandun ma. Oo, dito. Oh. Harapan. Galing. Skyrans, katabi din pala yan. Super lamig ng hangin ngayon. Anong oras ang ano dito? Yung Sarado na. boat, ano? Depende. Kasi naman may customer kasi nag-ooperate po. Kahit hanggang gabi. Kahit hanggang. May ilaw naman dito. No? May ilaw po man. Pag naulan dito ba? Grabe, ang daming puno Bawal na pag naulan. Pag naulan lang, unexpected, kahoy. pwede Ang na. dami. Pero kapag bagyo, Kaya sarado. nakaka-relax talaga. Ang lamig. Super lamig ng hangin. So sa Manila, pag ganitong oras, Mag-expect na rin kayo na baka ulan Napaka-init mamaya na. hapon. Pwede ng payong. Kasi hapon talagang ulan. Ngapon na. Naulan. Opo. Parang mainit. Biglang malakas. Ah, may ganun din. May ganun din. Hapon Pero na. Ulaw-ulaw 5 din. minutes lang na tinatagal. Ano magandang month na pumunta dito? Berman, Per months? November, December, January. Hanggang February. Yun, ah. Kasi Malamig talaga. mapipil mo yung lamig ng Baguio. Pag mga ganong months, bare months, hanggang February. opo, November hanggang February. Ayan si ate, oh. Mukhang uubusin na yung tilapia dito sa Burnham Park. Para sa grades. Oo. Galing. May project sila pag nakakuha ng pating. Ayan, mataas ang grade. Pasado na. Pasado. Meron kaya janitor fees din dito? Wala. Wala. Sa river banks. Mahirap pag may naglaglag, ano? Mahirap. Oo. Makalat agad. Grabe. Peste kasi. Yun oh, mga estudyante oh, nangingisda, namimingwit. Pwede dito si Peace the Adventure, ano? Mahilig mamingwit yun eh. Galing na. Maraming estudyante dito, ayan oh. Namimingwit ng isda. Marami daw tilapia dito sa Burnham Park. So ito ngayon para sa project nila. Ayan ha, sana nag-enjoy kayo dito sa aking vlog dito sa Burnham Park, dito sa Baguio City, the summer capital of the Philippines. Yan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home, God bless. Diyos mabalos.